Now guys, i-unbox na natin itong Yeezy 350 version 2 Yeezreel Colorway, no? Tingnan natin yung box sa taas, makikita natin yung 350. Sa tabihan yung Boost. Then tingnan natin yung mga tabihan, makikita natin dito Yeezy Boost 350. Then yung style code na FWS191 non-reflective. So, ang sizes na ito ay available lang for adult sizes. Then, ito ay official release nung last 14th of December with a price of $220. Sa tabi makita natin yung Yeezy Boost 350 original by Adidas. So, i-open na natin. Tanggalin natin yung pinaka-cover niya. Normal na paper lang ito. So, ito yung sapatos. Okay. So yung insole, makikita natin dito yung Adidas by Yeezy. Meron siyang mga tatlong tag, yung sa Adidas, then yung sizes, at saka kung saan gawa yung sapatos. Tingnan natin yung ilalim, yung swelas. So kasi ito, ang pinagkaiba nito dun sa reflective, yung ilalim ng reflective ay glow in the dark, while ito naman ay non-reflective, so yung normal na colorway lang, no? So yung gitna, makikita natin yung Boost. Ito yung malambot na technology kung saan napaka-comfortable gamitin yung sapatos. Cover niya yung buong ilalim ng Yeezy, makikita natin dito. Then sa taas, makikita natin yung Adidas. Okay, nakasulat dyan yung Adidas. Then sa ilalim naman yung Boost. Yung taas niya ay merong woven na color black. Ito ay black yarn woven. Okay, then meron siyang two-tone ng neon green. The other one is electric green. So yung gitna, transparent siya. So kung mag-medyas ka ng color red, makikita mo dito. Just sa space na yan. Then sa likod, yung tag. Yung tab. So pwede mo i-handle dyan. O halimbawa, alisin mo sa paa. Pwede mong hawakan dyan. Ganito. So yung kanyang woven na yarn na color black ay mga alternate lines. So sa loob niya meron siyang pang-protect na paper laang. So yung lalim niya meron yung pinaka nagko-cover, makikita natin yung Adidas Yeezy. Okay, kapag inalis natin yung insole, makikita natin yung another lining na color white. Then meron siyang pinaka-pattern na butas-butas, no? So ito yung technology na pumapatong dun sa Boost na nasa ilalim. So kapag inapakan talaga itong sapatos na to, itong Yeezy 350, ay sobrang sarap sa paa. Actually parang mapaka light niya, no? Halos wala kang suot. Sobrang comfortable ng Yeezy 350 V2 na ito. Yeah!